Kababayan, nandito na naman kami sa Langsangan. Uulan-ulan. Kasama ko yung anak kong bunso. Yay! May bago na siyang car na naman. Thank you, Lord. Punta kami sa bahay ni Naomi, mga kababayan. Kagala din kasi may bago na sasakyan. Ano ba ngayon? May 20 ano? Galing ha. May 28, 2025. Parang birthday lang ni Naomi to ah. March 28. Ngayon naman, May 28. Nili ko na kami dyan sa bahay ni Yuko. Nili ko pa ng kulay pula. Oh, may bagong stick na 20 na lang. Yan, dito na kami sa bahay ni Naomi. Ganda lang, baka mamaya may squirrel. Tawid-tawid, tapos hindi alam mo gagawin, hinto na lang siya sa gitna. Silig dito. Ha? Silig dyan. Oo po. Baka dyan tatay nun. Ang mga kababayan bagong sasakyan ni Janre, oh. Ganda, no? Bago niya sasakyan, mga kababayan, ng aking anak. Dito kami sa bahay ni Naomi. Oh, tingnan mo yung sasakyan ni Janre. Meow! Ay, hello! Nandito yung apo ko. Uy! I miss you! Naomi! Kiss Lola, kiss. Tuwang-tuwa, oh. Ay, kiss Lola. Gala. Dito kami ni Naomi. Bilito na kami natin. Wala akong pera eh. Hindi mo ako. Libre pa palibre. May new corn. Car ni Tito. Ano? Ano? Parang gatas. Coffee daw. Akala ko ba red? Hindi pa red. Akala ko ba red, mama? Ah, hindi. Yung isa yun. Hindi na. Bakit si Simon? Ang dami ano? What's that? Mas? Mal. Miss you. Na, mama, layas. Ayan, tinignan ni Jasmine sa sasakyan ni ate. Ani Bunso. Oo nga eh. Di wala eh. Meron pa. Ba nga? Ay, Naomi. Gumala kayo? Oh. Ha? Gumala kayo? Sa inyo yan? Anong kinain yan? Donut. Donut by? Mukha niya may... Donut by. Baboy Lola. Babay tito yun ba? Bye-bye. Wala mga sulat? Ah, meron pala. Saan? What's that? Oh, lo. Oh, no. Oh, no. Oh, wow. May kalakay. Kalkay na siya. Oh. Tuwang-tuwa yung bata. May electric pan siya, oh. least it's working out. Like, you know, it could be worse. It could be. Laki ng sasakyan ni Naomi. One more thing.
could be rocking the Lamborghinis, you know? Wow! Na-off niya. Just the car. It was crazy. Like the damage wasn't that bad, but it was total. Well, those smaller cars like that, when you get in a collision like with the front, especially with all the plastic and everything, Wow, open. it's gonna destroy it. Like I've seen What? these getting in accidents. That's my hair. Dami ni Yomi, oh. Whoop, whoop, whoop. Kukak, kukak. Dito kami sa harap ni Naomi, oh. Namiss niya ang lola niya, eh. Namiss niya ang lola niya. Kiss, Lola. Kiss. Love mo na, Lola. Huh? Oh, there's a bug. What? Hello. Yuck. Bilis. Yomi. Baka bigla umandar yan. Sasakyan, battery. Wala na, opo. Naomi! O kaya naman ginagalaw-galaw niya. Naomi, that's dirty. Put it back. Nauntog ang bata. Saan na? Mayroon sasakyan na din si Naomi. Saan bumili? Lola, wala Lola. Huh? Put put. Put put. Wow. Gondo gondo. Wow. Wow. Siya sumakay niyan? Marunong na pala bata na yan. Alam dyan, wonder. Naomi, come here, come here. Pumunta siya sa daddy niya, eh. Come here. Get on. Get on. May ano ba pinagagawa niyo? Wow, this mine. Babay na. Bye-bye now. Gondo-gondo naman ng car ni Yomi. Kabubuyo. Bye, Lola. Bye. Bye-bye. Buwakin niya ko. Nandito lang siya na yun. Ha? Saan? Dala-dala mo siya. Tulak ko. Dapat sama din ako niyan, eh. Walking. Dito kasi lang. Tulog ka dito sa amin. Sino magluluto doon? Pagdating nila, kain na agad, eh. Mawa naman. Abutan na pa tayong makina. Abutan na pa tayong makina. Sasakyan ni John Ray. Naubusan ng ano. Mag-iihaw-ihaw na naman siya, oh. Uy. What's that? A people. What? My people here. There's a floss. There's a floss right there. There's a floss right there. Ito kami sa bodega ni Naomi.
Ito yung apo ko, oh. Ewan ko ba kung engineering yan o busy yung daddy niya katito niya. Siya naman busy din, oh. Saan ka pa? Puput. Ay, yung puno, oh. Laki-laki na ng puno, oh. Tapos yan si Naomi. Eh kung di pala kami punta rito, hindi pala yan nakalabas. Kumakain yan. Hindi. Hindi sa loob, naglalaro. Ino mo tsura. Kami ni Nayong. Bigyan mo kami. Kami sa puno. Oh, mga kababayan. Yes! Amen, Jimmy. What's that? Did you say that? No, those are tools. Lies. May lies si Naomi. Estro. Dito kami mga kababayan sa backyard ni Naomi. Daw anak. No. Siguro nasasagi niya sa ano. Apple, oh, diba? Oh. Naomi, wow, kulay yellow. Noy-noy tayo ngayon. Nandito kami sa bahay ni Naomi. Oh, diba? Chat. Chat. Oh, lolo. Dito lolo niya. Parang may andyan na sila, oh. Kakain yan. Prito mo naman yung ano. Ano? Yummy. Nagsalaming na yung apo. Ang kulit ng apo ko. Dito kayo sa dilim ng bahay niya, no? Ayan. Ang kulay yan. Ang dami. Ang kulit. Oh. Bibo yan apo ko eh. Ang mga laruan niya. Wow! I-slide siya. Mag-i-slide siya, mga kababayan. Dami pala laruan niyo, May. No? Oh. Yehey! Oh! Dalaki-laki na eh. Ando, nagluto si Papa. Careful.
I'll take this. I know, but you want to go to slide it. Help him, huh? But they have pineapple there. Oh. What Sarap. if you were doing this on the side of the road in Chicago? You wouldn't know what to do. I would. Kainin mo ito isa, oh. Yeah, Miss Spaghetti, come here. Spaghetti? Woo! Kainin niyo na yan. Pag ano pa, ano mo ulit. Tingnan mo, 10 minutes. Come here, Nemi. Ano, okay sa'yo? Ganda, no? Naglinis nga ako doon. Dapat may bayad yon. What's about over your pizza? Maybe not. Why? What's happened? Your hair, yuck! Yeah, me too. Are you? Upo siya sa akin. Oh. Ay, talagang bata na yan. Upo lang yan dito ka, Lola. Oh. Hi. Oo naman, Ibong. Gabi na, oh. Nandiyan pa rin siya. Sa bulaklak. Nangangain ata. Ayun, yung bird, oh. Wawa. Wawa naman yan. Dito pa kami sa bahay nila Mayumi, oh. Puros pa mga ano, bulaklak. Bulaklak na kulay puti. Ayun na, nag-ikot-ikot na yung ano, bird. Ano pa yung puwit niya, oh. Eee, ang cute. Tinutok kanya yung mga puting bulaklak, flower. Alas 8 na, hindi pa rin umuwi. Pawa naman, siguro may hinihintay. Malamig na kaya. Bye-bye. Oh, may dumaan.